Magluluto tayo ngayon ng paborito ni Lola. Ito ay ang Arroz Valenciana. Ito ang kailanganin nating mga ingredients. Simula sa 3 cups rice, 3 cups glutinous rice, 1/4 cup ng bawang, 1/2 cup ng sibuyas or red onions, at saka 2 cups ng tomatoes, at ang 1 cup ng tomato paste, at 1 tablespoon ng turmeric mixed in water, tsaka ng 2 tablespoons ng paprika to add color to our dish, at tsaka 3 tablespoons ng patis, at 1 cup ng raisins, 2 cups ng carrots, at tsaka ang 1 cup ng green peas, at tsaka ang 1 cup ng mix ng red at tsaka green bell pepper, at tsaka ang 6 pieces eggs na ilalagay natin mamaya, 1/2 kilo ng chicken breasts na cut into small pieces like this, at 10 cups ng chicken broth, 8 cups ng gata or coconut milk, at ang special ingredient natin na CDO chicken longanisa na 250 grams, at saka salt, pepper, at ang oil para sa ating paggigisa mamaya. So ayan, simulan na natin ang pagluluto. Simulan natin sa paggigisa. Pour some oil and then bawang to cook until brown. Add sibuyas, cook until translucent. Set aside the bawang and sibuyas and then put the chicken breast. Put some salt and pepper to taste. Lutuin ng konti ang chicken. Set aside. And then pwede nang ilagay ang ating tomatoes. Then i-mix the chicken. Ilagay ang carrots. And then pour the turmeric. Halo-haloin lang ito and let it simmer. Ayan, nakalo na siya. Next natin ilagay ang tomato paste. Then mix. And then ilagay natin ang paprika to add color to our dish kung gusto ninyo. Ilagay ang patis. Then i-mix. Pwede na natin ilagay ang ating glutinous rice. Tsaka ang ating rice. And then, pwede nating ilipat sa mas malaking kaldero para madali nating mahalo kapag nalagyan na natin ng sabaw. Mix natin ito ng maayos. And then, pwede na natin ilagay ang ating chicken broth, ang gata or coconut milk. And then, i-mix lang natin ito. Takpan at hintayin na lang natin itong maluto. Ayan, kumukulo na siya. Haluin lang natin ito para hindi siya tumutong or masunog ang ilalim. Ayan, pwede na natin ilagay ang ating mga natitirang mga ingredients. Ang green peas, raisins, bell peppers. Mix it well. And then, pwede na natin ilagay ang ating fried CDO chicken longanisa for additional flavor. Ayan, luto na ang ating Arroz Valenciana. Pwede na nating patayin ang ating stove. Add ang eggs. Uy, tikman na natin ang Arroz Valenciana. Sarap, lasa na siyang Arroz Valenciana. Serve and enjoy!